Alright. Hello kapamilya, ako po si Angeline Quinto and you're listening to... Mamaya pa. Yo, what's up people? Yeah, Bernie B in the place to be. Today is a busy day. Og syempre, itong gimingaw mag-duty dito sa MR 91.9 Chique Bay. So ako mag-duty karon. And in a while, na ako'y mga artista nga interviewon karon from ASAP. Mga singers. Stay put lang mo. Og syempre, after sa atong mga singers, okay? After this, nanapugituan, nato na po barangayan sa barangay Makabalan. Then after sa Makabalan, nanapudayin ko'y gig unya. So, this will be a busy day. Okay na ba nga sabayan ko ninyo, may ngala? Ha? Meaning, pak, blessings na siya. Alright. So, karon taon-taon, mga artista, inyong makita yo. Yeah. Galitan tayo ni Mr. M! Laughter Magic po 25th anniversary party on ASAP Live at our Coliseum po yan, May 21, 2017. Ayan, 100 stars mga kapamilya nga andun po, kaya po nood doon. Ako po yung pang 101. Alright. At saka, syempre, yung mga latest single nga pala, please. Kasi ang daming, actually, katatapos lang ng top 20 countdown namin. So, baka naman, please, bago silang yung mga songs natin mapasok sa top 20. Yes po, ang aking latest single po sa aking second album na Be With Me is still out po. And ang tawag po dito ay Alam. So sana po iboto nyo po dito sa MOR 91.9. This was composed by Sir June G. Marcelo. And you can also stream my album on all digital streaming platforms for music po. So sana po supportan nyo po again. That's Alam. And ayun po, maraming salamat po. For myself, Si Jason. Ayun, ang ano mo. Ako naman po, abangan nyo ang aking second album po. Tinatrabaho po namin ngayon. Niluluto mo nang gina-compile ang mga kanta sa mong second album. Garlic na lang ang kulang, niluluto pa. Niluluto na lang. Okay. And ngayon po, currently, pinapromote po namin yung collaboration po with Malaysian artist si Fazura, yung Nothing Like Pag-ibig. Salamat naman, maraming salamat. So sana po ay i-request nyo dito sa MOR. And, Alright. Ayun po, supportan nyo po lagi. Thank you. Alright. hello kapamilya, ako po si Angeline Quinto and you're listening to... Mamaya pa. Gusto ko pong imbitahan lahat na sana po ay mai-request niyo ang bagong single ko at ang hirap ko Number po. 18 siya actually ngayon. Number 18 siya ngayon. At ginawa po ito ng napakabuting kaibigan ko na si Miss Yang Constantino at maraming salamat po sa lahat po ng nagre-request ng At ang Hirap dito sa Cagayan de Oro. Thank you very much po sa inyo. Alright. Yeah. Siyempre, Daryl. Ayan mga pamilya at mga kamorkada, Daryl Ong po. Sana po i-request niyo po yung version ko ng How Did You Know na ginagamit po ngayon sa Ikaw Lang. Yes. Tama. Alright. And of course. Ako naman po si Clarissa. Malapit na po matapos ang second album ko. Ang first album ko po ito under Star Music. So sana po supportahan niyo. And of course, yung tour po ng ASAP Bilit Twins, malapit na po. Alora! Ayan. Alora, single mo. Okay, ako po si Ala. Sana po ibalik na po ni Darin ang cellphone ko. Ibalik ko na yun. Sana po supportahan niyo po ang single mga single. Joao. Ay, Joao. I-vote niyo po ang mga song ng boy band. Paano kung may single mamaya? Alora, paano kung may single mamaya na lalaki? Pwede ba? Or lalapit mamaya? Hindi po pwede kasi Hindi ano ba? siya, personal ngayon. Alright, that's it guys. Humana akong duty. O kailangan na pong gumadto sa barangayan. Alright? So daw, Magic niya, tanawa, Magic ka. Op! Wow! O, diba, Magic? Nakailis na rin ko. O, syempre, nakakaroon din sa barangay Makabalan. Para sa among barangayan. Kompleto na. Anak ko yung script. Okay? O, in a while, magsugod na among barangayan. Medyo dugi-dugi na kung kani-kani nga barangay. O, so far, nagsugod si Master Poppy. Parang, makita ba ninyo? Kita wala? Ayan. So magkikatag tao kalingawan o palipay diri sa barangay Makabalan. Pesos ha? Basta-basta ha, dili lang. Ang consolation 1,000 pesos. So mag-check-in po isa ni ato mga mahal. Ang pamilya, unsa ang pagluto ang pure
hotdog? Menudo. Menudo! Isagol sa menudo? Alright, that's it guys. Ikan sa barangayan, medyo dugay na uman, medyo nagpagaw-pagaw na ko. And sunod pa, another gig. Padulong na po may sa taas, sa Silver Estates. Kaya ni. Alright, magic. 1, 2, 3, hop. Wow, magic. Alright, naka-change ang tayo na po bro. Na akong floor D. Oh my God, oh my God. Alright, it's a busy day today, baby. Diba? Ako manager, wife. Diba? Diba? Ano mo smile? Kapoy pa na pa ko yung last event karon. Alright. So, karon to na ko performance, na ko stand-up comedy. So, lingo-lingo. Ang baboy na natin po sa tambalan, Tapat Ching from MOR 91.9 Chicken Day, Bernie Di Copito! What's up, OIC? Pagkatay sa music, ang dili mo papatubuan ng skin disease. Ayan. Nagpipewali papa. Pagkatay sa music. Pagkatay sa music, napag-iwag papa. Ang dili mo papa. Wala pa. Ang dili mo papa. Wala na yung sex life. Kanina, pag-ingon na ang baboy na yung hipon, ngunit itanong yung mga tampok ng office please lang respitar, palihog lang. Kapag mga pareha na kong lawas, ayun, tanawa, pag-ingon na. Ako, hulingin mo ba? Please lang. Kanina yung hamyo lang ako sa inyo ha, please. Kami ng mga medyo chubby. Please, ayaw kami kansawi kaya dili na lima mong ginabuhi. Sa matang adlaw, maraming magpakamatay. Sa pag-liston pa lang, mabuto na mga ginabuhi. Mga lihol! Pagangad, violet na. I love you, you love. Love siya mong kagaran. Ayaw pa. Kunya, yun sa may pagkaitabuha. Anong naburos man eh? Masa sir, ako i-DM mo sir, medyo bastos naman eh sir. Ano pa naman, yun sa pagkaitabuha, anong naburos? Ako i-DM mo sir. Pero ang nihaya, so ikolog na sa akin sir. Alay man ka sir. Baby, kapag seriously, kay sa una niya po bilang panahon na nila, kung kaya hindi nila makita makuha. Saan may color ako? Nihamis na ako, kunod ang lihato. Bona nga, medyo nakabahan ako. Pero sa'yo, mukhang pa akong asawa, puro na lang itlog. So, nakunpaan ko ma'am, gusto ko na nag-diet ko. So, tingala ko, ato ko sa doktor, tingala ko kay Alto Hardware. Pharmacy Hardware. Pagpalit kong side mirror. Oh. Okay pa man kayo siya, oh. Itong paghihapon. Kung paghihapon. Yo, people, all the way from Davao City. Say hi, hi. Hi. Where's the other one? Ella. Stool. Ella. Say hi, Ella. Hi. Oh yeah, people. Moto yung naitabo mo akong giulan, giulian last Saturday. So grabe nga mga gigigan. Salamat kayo sa OIC, Oro Integrated Cooperative. Thank you very much.
Salamat kay Donnie o kang Dens. Thank you very much. And of course, sa tanang mga taga-barangay Makabalon, daghang salamat. At sa inyong talang daghang salamat. Thank you very much. Don't forget to subscribe. Subscribe below. Please, i-share ni nga video. And now, I'm back here in Davao City with kompleto na ang team Bitok-Bitok. Alright? So, dali na po ako ipakwanta na maka-video pamiguban dali sa Davao City. Alright? Karon, balik na naman ako sa pamimigay ko ng Bitok-Bitok t-shirt. Alright? Ang pangutana, yes, Ella. Ang question, maghatag o pangalan sa artista na akong gi-interview ato nga video niya nakita. Bisag isa lang paghatag. Comment below para nakay chance na makadaw. Alright? Thank you very much guys. Mwah. Bye.